Dove and welcome back to my channel. So for today's video, as you can see in the title, I will be coloring my hair. I know guys na hindi na to bago and probably you're doing this too at home, but wala lang. Gusto ko lang itong i-share sa inyo. So since it is still not safe to go outside and makipaghalubilo sa mga tao, I think mas better na magstay at home lang muna tayo and look for alternatives na halimbawa, gusto mo pumunta ng salon, magpa-color ng buhok, so bumili ka lang muna or mag-order ka ng para sa color ng hair mo at ikaw na lang yung mag-color ng hair mo. Ganon. Or kung gusto mong magpa-manicure, pedicure, ikaw, pwede mo yung gawin at home, di ba? And basta marami pang mga bagay na pwede mo namang gawin ng ikaw lang. Or with the help of your family member. Kasi it's better to be safe than sorry. Actually, sa salon po talaga ako nagpapakolor ng hair before. Ito, last color ko. Nakabayad ako ng I think 1,500 to 2,500 ganun. Kasi pinaka-keratin something treatment ko pa to. And mahaba talaga yung hair ko, guys. Anong tawag sa may below sa bra length? Ganon. Pero, what's more na lang ngayon na sobrang haba ng buhok ko, hindi ko na to napagupitan. So, I think baka makabayad ako ng 3K to 4,000, ganun. Kaya, napag-isipan ko na ako na lang ang gagawa, diba? So, the product that I will be using is this. I think familiar na kayo nito sa mga nagko-color, nag-DIY dyan sa bahay. I think familiar na kayo sa Bremod. Ito yung developer niya. Developer. Ay, feel ko hinahalo. Hinahalo to eh. Yeah. And yung color na napili ko is asa ba yung color? Ano ba nakakita? Ah, dito. Tanga be. And the color na napili ko ay dark ash blonde. Blonde. Dark ash. Ano ba? Dark ash blonde. Dito nakikita yung. Nakita ba? Guys, I bought this. Yung price niya is 160 and I know mas cheaper pa ito. I know na hindi 160 yung exact price nito. Nagpatong lang yung nag-sell. I think reseller lang din siya. So sige na lang. 'Di ba? Para ma-help din tayo. And dalawa yung binili ko kasi nga mahaba yung hair ko. And sabi niya sa akin na wag daw ako mag-expect kasi hindi ako magbe-bleach. Ganon. Never po ako naka-experience ng bleach kasi for me yung bleach nakaka-dry. Basta guys, let's see na lang kung ano magiging resulta. Meron na to sa Shopee, sa Lazada, or kahit sa mga malalapit na store dyan sa inyo. Without further ado, let's get started. Hi guys! Welcome to our YouTube channel. Welcome to my YouTube. This is my first time to make color. Oh good, Gigi. I'm not a professional. I'm only First timer and a virgin. Oh good. Oh no. Start na. Una, anong gagawin natin?
So guys, nandito ako ngayon sa sala. Katawa ko eh. Ani? Itaris? In-in-ini. Oo. Okay na. First time ni Mama mag-color ng buhok. Good luck. Good luck na lang sa'yo. Good luck. Mama. Aray ko. Anak, binigyan mo ako ng task ngayong gabi. Kilikilid mo, Ma. Pakita mo kilikili. I don't care. Ipakita ay mo kilikili. Ha? Sabihin ka? Okay, start na. Start na. Patay, Gigi na dis. Gani harap ko paabot ni mo. Sabihin ako. Hintayin. Pati pa naman ikaw paasa. Bakit? Day, palihorin ko kukuhaan, Day. Plastic, Day. Ako pa siyang liog, Day. Wala, nakalimut Ay, tagbutang. nako. Sorry. Oh, ganyan talagang first time. Nakalimut tagbutang. Tabang mga langit. Hi, guys! Hi guys, sasama. Hi guys. First time ko itong magpo-color, kaya hindi prepare. Nakalimutan ng pang ano. Ano yung sa ano? Tagalog yung panghapin? Wala pa. Mga win. Wala pin. Ang lupad. Darna ka na. Baka ni dili ka ni siya mukulog panit. Dali lang pangtang. Oh, see? Cellophane. Cellophane. Sandubag. Oh, seryoso siya. Mga anong inana man imong kabutang? Ako na akong dira. Di ayaw na unahon. Wait, saan ba ay magbuot? Iisog. Naka-vlog ba yainin? Mahal Lagi na ka. mao. Masunod ka lang, nagkukulor ha mo. Sunod lang kay... Guys, ang haggard ko lang. Struggle is real kasi nakalimutan ko na bawal pala akong yumuko. Kasi may vertigo ako, nahihilo ako. So, ang hair ko ngayon. Kasi, para gabi na para matuyo agad. Back with my new hair color. May pinagbago ba? I think meron naman. Already 11:30 PM. Ngayon lang ako natapos magbanlaw at mag-blower ng hair ko. And ito yung itsura niya. Ano siya ngayon? I think okay lang siya. But, let's check tomorrow with the natural light kung anong itsura niya. So, see ya! Hi guys! Good morning!
Ito yung itsura niya pag natural light. Hindi naman siya sobrang tingkad. Bagay lang sa akin. May breakout kasi I don't know what happened to that. So I guess that's it for today's video. See you on my next one.